Hello mga ka-project! This time, I want to show you a review. We will review this is an old GoPro, my second GoPro. The GoPro Hero 5. Actually, this one is accidental lang tong pagka-acquire ko kasi sa kasamahan ko, gusto niyang mag-upgrade ng GoPro, di bininta niya to sa akin ng mura, di kinana ko na. So, let's do the re-unboxing of this item. So, ito yung GoPro natin na Hero 5 Black. So, tanggalin natin siya sa kahon. So, ito yung laman niya. Itong laman niya, mga ka-project, is original pa to. Ito talaga yung laman niya. Itong manual. Ano to? Sticker. Yung cord. Tapos, may isa siyang adhesive. So, tanggalin muna natin siya sa... Tanggalin muna natin to. So, ito siya mga ka-project ko. I-adjust muna natin to kasi parang... Pagbili natin ito, kasama na tong shell niya. Kasama na tong shell niya. So, this is our GoPro Hero 5 Black. Itong Hero 5 mga ka-project, ito yung transition ng lumang GoPro. Ang luma kasing GoPro is wala siyang screen sa likod. So ito yung transition from 4 ito yung 3 ko panahon ng hapon. From 4 pagdating sa 5 may screen na ang likod. No? Touch screen na siya, tapos medyo yung ano niya, yung casing nakatago na lahat yung mga ano niya, yung mga saksakan ng cords. Unlike dito sa mga lumang version, is naka-open siya, kaya prone siya na mabasa. Yung lalagyan ng SD card, yung dito sa gilid, yung sa micro SD, yung mga ports. So, open. Simula nang mag-improve na sila dito sa 5, so ito na yung ano niya, naka-enclose na lahat ng mga ports. Tapos water resistant na siya, matic. Malaki na yung lens. Hanggang sa 9 ngayon, ganito na yung kalaki yung lens niya. Unlike before, tignan mo yung Hero 3 na lens kumpara sa Hero 5. So, subukan natin. Wala palang SD malis-malis. Tanggalin mo natin tong SD card ko. Isa lang yung SD card ko . Gurami na yata ako, hindi ko naman makita.
So ito, lagyan na natin siya ng SD card. Be. Actually, hindi na kailangan ito mga ka-project. Ay, inano ko lang to para ma-push ko kasi maiksi yung kuko ko eh. So, once again, we will try 6, 7 wide. Time lapse. So, ito na yun mga ka-project na saksa ko na yung, bakit may, ganyan, ganyan. Nasaksa ko na yung SD card. So, i-turn on natin siya dito lang sa side na to ha. Yung on. So, Hero 5. So, ang mode, bakit, wait. Mode, change mode, camera, change mode, shutter continuous shot time lapse, and the video mode. So ang kagandahan lang nito, simple mga bago na sila. Unlike dito sa mga lumang model mga kapatid, hindi mo nakikita kung saan siya saan siya nakatutok yung camera eh. Para kang nanguhula na lang ba na i-plaster mo lang siyang ganyan, kuha na. Unlike dito sa mga bago na makukuha mo talaga yung frame na kung saan yung gusto mo. So, ngayon i-try natin siyang kuhanan ng video sample, yung audio sample niya, yung ano pang mga sample, COVID sample siguro, o ano bang ano diyan. Kuhanan natin siya ng sample para makumpara natin siya doon sa mga ibang models natin. So ngayon, subukan natin siyang ipalit pa natin kasi okay. By the way mga ka-project, yung 5 is wala siyang dito, yung folding adapter. Kaya ilagay mo natin siya sa casing para maka-provide siya nito. See? Unlike sa 8, may na dito, may naka na siya na folding adapter. Pati yung 9. Iwan ko lang yung 7 kasi wala akong 7. Siguro meron din kasi high-tech na rin yun eh. Oops. By the way mga ka-project, ang GoPro talaga is matibay talaga siya, para siyang G-Shock sa mga action camera. Kung sa relo pa siya yung G-Shock. So subukan natin siya kuha na ng So, ito yung niya mga kaibigan, yung video test ng GoPro Hero 5. Oy, chocolate! So, ito yung mini laboratory ko dito sa kwarto ko. Labas tayo mga ka-project. Subukan natin siya. Uy, itlog. So, testing ng GoPro Hero 5. Ines Meditasyon. Ganyan. Basta kayo dyan? Alright. Ito yung testing natin sa GoPro Hero 5 video test. Ito na ba? Now, subukan na naman natin yung yung
audio tsaka stabilization test. Hi Brian, hello! Hi! Shout out to Sir Brian. Welcome to GoPro Hero 5 review and unboxing. Review! Review and re-unboxing to eh. Okay. So test mic, GoPro Hero 5 test mic. Okay. So mobilization test, stabilization pala. Jumping test. Ay, okay, baba tayo mga kaibigan. Baba naman tayo dito sa building namin. Ano kayang ulam dito ng mga bugoy, be? Ay, testing ng GoPro Hero 5. Boy, ring! Himing! Katapos na eh. Walang tao dito, tulog na sila. Si ano lang, si Jason lang. Nagpa-utog rin yan siya, ate. Oh, dito. Wag ano tayo. I-testing natin. Tas kaya ng building namin dito flat, puros kami mga staff dito sa itong building namin, puros lang kami isang kumpanya. May mga taga office, may mga taga site. Yung testing natin sa GoPro 3 tsaka sa GoPro 8 is gabi yun eh. Ngayon naman eh, umaga. Tingnan natin kung maganda ba ang kuha ng GoPro 5. So, ito yung labas ng opisina namin. Opisina. Yung flat namin. Maraming sasakyan ngayon kasi day off nga. It's Friday. Oh, walang katao-tao sa labas. Kung sa Pilipinas pa to, ang dami na nagiinuman dyan sa labas na warawara. Dito parang everyday Semana Santa eh. So hayun mga okay, balik tayo sa taas. Pero magsakay tayo ng elevator. Kasi nakakapagod na. Tingnan natin taas. Santa Maria Elementary School. Sakay na tayo. Mabuksan tong nayupak na to. Ayan, bukas na. Oh, ito yung mga kapardi ko. May kasama na siyang ano, no? Mas ano siya. May kasama siyang yung plastic cage niya. Original from GoPro. Tada! So, balik sa flat namin. Sa kwarto ko. Welcome to my mini jungle. So, it's done. Kalas testing the video, the audio, and the stability test of GoPro Hero 5. Syukran, daghang salamat. Maraming salamat. O uban pa.